alang araw mga idol, Luzon, Visayas at Mindanao at sa ating mga kababayang OFW, sa ating pong mga kabisnes at mga kapapi Tiyos <coughs> may, saan mang panig ng mundo mga idol Mapagpalang araw po sa inyong lahat Bueno mga idol, ako po si Taong Gala Sa araw na ito ay isang panibagong uh, reaction video na naman ang ating gagawin At uh, hilingin ko sana tapusin niyo hanggang sa dulo ang reaction video na ito Pero... Bago po ang lahat, kung bago ka lang sa aking tahanan, pakisuportahan naman natin ka-Business Family, ka-Business official, and of course, uh, andiyan po si Papa Dits. Ang ating pong reaction video ngayon mga idol ay uh, ito pong napansin ko. ano uh, Habang ako po ay nanonood ng mga video ng ka-Business, napansin ko itong pagbisita ni Pa Busdev doon sa bahay ni Mylen, Mylen 2. Ano po mga idol, kasama ang mga kagwang. Una po sa lahat mga idol, Nakita ko yung galawan, yung galawan ni ni Busdev. With your respect naman kay Papa Dinsano. Una sa lahat, iklaro natin, hindi natin kinukumpara ano ang uh, kanilang kagalingan kasi uh, paraya sila maabilidad at sa alam naman din natin si Papa Dins na matagal na rin sa larangan ng pagtulong at pagbblog. Pero ang gusto natin pong punto hindi sa estado ni Busdev na isa siyang baguhan, ano po na lumunsad o lumarga sa larangan ng pagbablog. Una po sa lahat, uh, dito po sa kanyang mga pamamaraan, ano po, estilo ng kanyang uh, pagtatanong, makikita po natin ang isang napaka-relax, napaka-cool, ano po, talaga uh, talagang uh, yung deliver, yung pag-deliver niya ng, uh, ng mga punto de vista kung paano niya Uh, lilikumin ang mga importante at mga mahalagang detalye para mabuo ang vlog ay nandyan po yon. Nakita po natin. Sa pag-aanalisa ko, kung tatahakin talaga ni Papa ni Busdiv ito pong uh, pagbablog, malayo ang kanyang mararating. Naalala ko noon ang uh, isa sa vlog ni Mumpler's Channel. Ano po? Pakisuportahan natin si Mumpler's Channel. Actually, ah... Uh, ikumpara niya ano po ang karisma ni Busdib uh, noon kay uh, uh, Rab ano po yung anak ni Bus uh, ni Bal Matubang ano oo si Rab Matubang so naikumpara po niya yon uh, yung karisma, ano po ni pa ni ano ni Busdib well sa nakita natin agree ako doon, ano uh, kasi habang uh, gumagalaw siya, nakikita ko malayo, malayo at uh, iba po ang datingan. Iba ang datingan ng kanyang mga pagbablog. Nakikita ko ang kakayahan at abilidad ng isang vlogger na malayo ang mararating. Isa lang ang question uh, dito mga idol, isa pong malaking katanungan, kasi alam natin na itong uh, pagbablog ngayon ni Bustep ay parang uh, temporary lang. Temporary lang in na gusto lang niya uh, gamitin ang kanyang oras habang siya ay uh, nagre-relax, habang siya ay uh, kumbaga nagbabakasyon, pagre-relax nga ba yan, hindi na nakapag-relax pa rin ano. Oo. Habang siya ay nakabakasyon, ay ginagamit niya ang kanyang oras na maging makabuluhan sa larangan ng pagtulong sa pagbablog. Ano po? At nakita natin, sobrang kakaiba ang uh, aura at karisma ni Bustep. Ito yung isa sa pinakamagandang punto. Naniniwala ako na kung tatahakin ni Musdib, tuloy-tuloy natatahakin niya ang, ang pagbablang, ay malayo ang mararating niya. Una, siyempre, pundasyon niya si Kabisnes at si Papa Dins. Nandyan yung dalawa na na magiging pundasyon niya. Kung talagang tatahakin niya ang pagbablang. Pangalawa, nakikita natin yung puso. Yung puso na iniukit ano po, ni kabusiness kay Busdib kung papano niya mahalin, mahalin ang kapwa-tao. Well, nakita ko ito na sabi ko, marahil kaya hindi nagta hindi mahirap para kay Busdib na pasukin ang ganitong klaseng karera ng pagbablog. It is because siya yung siya yung editor eh. At alam natin na ang editor ay isa sa pinakamahirap na trabaho dahil siya yung nagsasalansan ng mga video kung paano niya susundan yung kwento at mabubuo. So para din siyang vlogger. Para din siyang, although behind the scene lang siya, hindi siya nagkikwento, pero napakahirap ng trabaho ng editor. Dahil sasalansanin mo yung takbo ng uh, mga video na nalikom para mabuo ang isang kwento ng pagbablog. So ito, nakita ko dito na ito ay isang malaking faktor para doon sa kanyang uh, pinapakitang galing bilang vlogger. Sana, Bustib, eh, tuloy-tuloy na ito, ano? pero ganun pa rin, ikaw naman talaga ang magdidesisyon. Ikaw naman talaga ang, uh, uh, kung kung tutuluyan mong lalargahin itong pagbablog. Malayo, malayo ang mararating, malayo ang uh, maaabot ng isang uh, busdib sa larangan ng pagbablog. At uh, napakasarap tingnan, ano, mga idol, na parang, ano na eh, parang may, si Kabisnes ay meron na siyang right and left. Ano, kumbaga sa ano eh, uh, di po ba pag may reyna, ma, ang reyna daw may right and left dama? Ayun ang tawag doon. Eh, lalaki naman si Kabisnes. Ano kaya ang tawag dyan? Pa-comment nga po kayo kung <laughs> ano naman ang tawag dyan. Kasi meron na siyang magiging right and left uh, ano po, nakasangga dahil nandyan si Papa Dins at nandyan si Busdev. Ang tanong lang dito, katulad ng sinasabi natin, iyon ay kung magpapatuloy si Busdev. Ano Busdev? uh, itutuloy na po ba natin? Oh. Uh. Then aside doon mga idol, nakita din natin uh, yung pamamaraan ano, kung paano siya mag-isip ng, mga, uh, ng mga content. Kasi doon naman po sa family, uh, ka-business family, mga palaro doon, natutuwa ako sa estilo ng kanyang mga content. No? Sobrang, uh, kumbaga, uh, nakaka-inspired at nakakatanggal ng stress. Ano? Kung paano niya iniisip ang ganyang mga klasing content. So, may angking talento talaga si Busdib para maging ganap na vlogger. At kapag ito, mga idol, mag-tutuloy-tuloy uh, sa pagbablog, malaki rin po ang potensyal at malaki po ang pag-asa na talagang makikilala itong si Busdib sa larangan ng pagbablog. Kasarap siguro isipin ano, na mayroon tayong ka-business, mayroon tayong papa-dins, meron tayong boss dib at gusto ko pa rin i-challenge niyan si Mrs. Kabisnes. Ano kaya? Family, ano na no, mga idol, family. Uh, alam natin na, alam nyo po, ang isa sa pinakamahirap, no? Uh, pinakamahirap talaga ay ang gumawa ng content. Iyan ay kung isa lang ang mag, halimbawa, ah, maraming channel pero isa lang ang gagawa. Pero dito, kanya-kanya sila. Magkanya-kanya silang ikot, kanya-kanya silang galaw. Eh kung si Mrs. Ka Business magkaroon din ng channel ba? Talaga naman, sabi ko sa iyo. Ay nako, ibang klase din ang galing yan, di po ba? Pero dito tayo kay ba diba, ano, ah, ano lang 'yun, ah, kung patalastas ko lang yan kay Mrs. Ka Business. Huwag niyo pong ano, huwag pong masyadong dibdibin, ano, Mrs. Ka Business. Hindi ko po kayo china challenge sinusubukan ko lang. <laughs> Hindi ko kayo challenge misis ka business. Huwag naman niyo po kayong magpa-stress. Huwag naman po kayong magkasyado magpa-pressure-pressure. Pressure. <laughs> Pero kung sakaling pwede, aba, bakit hindi? Kasi alam naman natin na may talagang angking galing din si Mrs. ka business. Hindi po ba? So kasarap siguro tingnan, ano? Ka-business. Kasi mga idol, kung titingnan natin, ah uh, ka-business official. Pero talagang ang, ang isang word na nagugustuhan ko is yung tinatawag ka-business family. Hindi po ba? Pag sinabi natin ka-business family, Iba po ang iba po ang magiging ano na doon, ang magiging impact ano po? Kasi si ka nagbo-vlog, si Papa din magbo-vlog. Si Boss Dib magbablang Ano pa kung sumama na rin si Mrs. Kabisnes magbo-vlog, di po ba? So apat sila na magbo-vlog, napakaganda po nito mga idol. Ano po? Napakaganda po nito. And then mayroon tayong anim na kaguhang na nakasuporta. Anim na kaguhang, So, so, na sila. Sampo na sila mga idol. Isipin nyo yan kung gaano kalayo, gaano kalawak ang maaabot na yan na pagtulong. Ano po? Gaano kalayo at gaano kalawak na yan ang pagtulong. Pero siyempre, ang question mark lang dito ay kung patuloy pa rin tayo makasuporta sa kanila. Bakit ko nasasabi yun? Kasi kung titingnan po natin mga idol, malaki po ang discrepancy at agwat. Ano po? Between ka-business and papa Dins. Dito lang tayo ha? Dito lang tayo. Uh, kabusiness ka-business and papa -dins. 489,000 na po si Ka si Papa Dins uh, ano pa lang. So ibig sabihin, uh, viewers ni pa ni Ka ay hindi rin viewers ni Papa Dins kasi hindi parehas eh. Kung magkapareha sila, followers ni Ka Papa Dins is followers ni Kabusiness. Pero hindi po natin sinisisi yan kasi iba-iba naman po ang templada at iba-iba naman po ang pananaw natin. Ang, ang ang ano lang, ang ganang akin lang ay kung magtutugay-gay at tot diretso itong si Busdev sa larangan ng pagbablog eh masusuportahan naman. Hindi man umabot sa ganong klaseng ano, ay masusuportahan po ito ng ka-business community. I am very sure na masusuportahan. At magkakaroon ito ng uh, positibong hatak sa tao. Bakit? Kasi alam nyo po yung timpla na parang ano, parang mayroong inihain na bagong pagkain. Di po ba? May inihain na bagong pagkain. Di po ba katakam-takam? Pagkaganyan ano nako kakatakam-takam bus, ba? Pero ang ibig sabihin ko po, eh, yung pong, kung pagkain ano, kung isang pagkain parang katakam-takam, kakapanay, kapapanabikan, Ika nga, ayun oh, no, nabubulol tuloy ako, no? Kakapanabikan pa ito po mga idol kasi iba po ang pasok karisma ni Le Bostep. Bus, sana po i-consider eh, mo ito ano, pero uh, sa dulo nito ay ikaw pa rin po naman ang mag decide Hindi po naman uh, natin ha hangad na saklawin ang inyong uh, kaisipan at desisyon sa larangan ng pagbablog. Natutuwa kami na nandyan ka at umaanggapay ka sa ka-business family and at the same time, andyan gumagawa ka ng mga banat-bera uh, habang ang iyong uh, oras ay nasa bakasyon pa. Alam kong mahalaga pa rin, siyempre, ang uh, iyong uh, tinatahak na profesyon sapagkat yun ay iyong nakatatak sa iyong puso at yun ang pinaglaanan mo ng mas mahabang panahon. Pero hanggat maaari kung kakayanin naman na pagsabayin or magawa ang isang bagay katulad ng pagbablog, gusto namin o gusto ko pa abustib. Tuloy-tuloy na itong pagbablog mo. Kayo mga idol, suporta ba kayo sa idea ko? Comment down below lang mga idol para mabasa ni Boss ito. At alam ko kapag itong video na ito ay marami ang magko-comment, marami ang magsishare at mabasa ito ni Busdev, makakatulong ito sa desisyon niya. Alright? So hanggang dyan lang po muna tayo mga idol. Ano? At siyempre, huwag po natin kalimutan, Ka business uh, family kung saan nandyan na po si Busdev. business official, andyan po si kabisnes, ang ating pong pinakamamahal na kabisnes. Siyempre, ang Papa din Stevie, andyan din po mga idol. Ang ating pong mga kagwang, ano, uh, Kagwang Bay, Kagwang Intoy, Kagwang uh, Buknoy, Kagwang Bung, Kagwang Bugi, and Kagwang uh, uh, Bornok. Andiyan po sila. And of course, isama na po natin ang ating mga magigiting na mga reactors, mga idol. Huwag po natin kalimutan taong gala. Siyempre, Anime Reactors TV, analisa Reality Vlog, Katangay PLC. Uh, Andiyan po si kat kalingap torak the mix plan and of course mumplers channel kapag balang araw po sa lahat mga idol hanggang sa susunod na video salamat po So mga business sa uh, mga kikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Okay. po. Ayan po ay uh, reactor ng ka-business official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga ka-business. Ayun na, uh, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami. God bless po.